Good evening sa ating lahat. Okay, going yung concrete pouring namin dito ngayon. Okay? Yan, kung nakikita nyo, yung mga tao. Maliwanag, naglagay kami ng mga additional light dito. Okay, and then, yan, yung mga workers complete PPE, and then naka-safety harness sila for protection, for risk of falling, no? Okay? Okay, hanggang dito na lang muna ang aking video mga kadiskarte. Okay, ingat po tayo, safety first.